morning! Good morning guys. Today is Friday? Thursday. Ay, sorry. Thursday. Today is Thursday, March 2. Nagluluto si Lai ng pagkain doon sa kanila. Kaso, the one is a bit sick. So, linipat nila yung mga lulutuin dito for breakfast. Ayan na po siya. Nag-i-impake po siya para makapagpahinga yung mga warrants doon. Sunog na? Ay, oo. Meron pa pala tayong, ayan, meron tayong bangus, bacon, eggs. Oo, yung bangus. Magdagdag tayong eggs, no? Ha? Yeah, later. Just wait for that. That is in the toilet. Guys, tapos nang kumain yung mga boys. Kami, ito yung pagkain namin. Oh, luggage food yet. Okay. Magsuswimming siya. Ito tayo. Si Kat, wala siyang gana. Gusto niyo ng pineapple juice? Ay, sure, be. Ilagay muna natin ang pa-flower ni Johnny Boy dito kasi para makita ko ang aking pagkain at ang aking kaharap na si Smileyra. Siya po ang nagluto lahat. Thank you, Sisi. Maraming salamat sa ating breakfast. My God, we're missing one. Kaya nga, babayan ako. Tapos pagda ni Johnny Boy. He's sleepy. Kasi nga, diba, walking time na natin dapat. Walking dapat. Yan pala dapat i-close. Second seven. Gusto mong lumilim ang ating vlog. Hindi siya dilim. Ano siya? Yan. Against the light kasi yung ating O, diba? Ang dilim na? Hindi na. Relax ka lang dyan. Ayun na. O, diba? Ayun yung maniwala. Expert pa naman ang ating vlogger friend. 15 years. Dapat for life. Gulong, time-lapse mo na. For 15 years pa lang nag-vlog ang Sisi natin. Ay! Ano ba yung big? Ito. Ayun. Wala naman. Just get help. Kumain ko last day mo ngayon. Ayun, magpapamassage tayo. Huwag kapag exercise ngayon, tapos mag-ano tayo magpapamassage. Ayaw ko talaga ngayon. Ay, ang sarap kamay naman yun. Sige, magkakamay ako. Holly, you got it. Don't leave yet until they fall asleep. Ay, nag-gym pa ito. Nag-gym pa lang. Wow. What about your massage? Yeah, it's already been booked for 350. Oh, you put it like I can. Yeah, but I can drive because it's only 3 of us. Only 3 of us No, na. yeah, the switch. I thought it was at 12, 1 o'clock. Yeah, all good. No problem. No problem. My baby is going. Oh my God, you're doing a good job. Dito na lang kaya yan kung ayaw niyo mag-gas. Ayaw. I'm telling you what, $10 an hour. Yeah, right? Ay, ang perfect na pagkaluto ng rice. Okay, good job. Bye, baby. Oh, Oh, what are you doing? oh, Ay, nice. Ay, nakita ang daddy. He saw you. That's your phone. Ida, what are you doing there? Yeah. Ay, di. Kinuha ko pala yung buong. Okay na. Ang dami niya dito. You're just standing on your friend. Squashing her. Those others down there, Jesus Christ. Yeah. The whole gang is down there. That's what she was buying at yesterday when we went for a run. Was she in there when you were Yeah, out on a walk. lazy, yeah? Young audiences, as well, of course, as these sold-out stadium concerts. But overnight, Kantalugan. Sheeran has revealed he spiraled into depression last year after his wife battled cancer. Announcing his new album, titled Subtract, Sheeran released a lengthy statement behind the record's inspiration. Ewan ko ba kung bakit taga kinukuha ko ngayon. Kinuha mo yung taga. Anong meron sa akin? Kinala ko ito yung maliit lang. Kinukurutan, ha? Where's Johnny Boy? Jamal died Deposit. Sunday, I found myself standing Shit. in the I can't get one of those as well. hall as a songwriter. Then when I clean my car out, I got mud all around the outside where you step in and that. And so
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. 47. Yeah? That one there. We close our door. So, yeah. May snake daw. Kagaling yan lang sa sa gym. So, kami naman. Tapos na kayo kumain, guys. So, mag-gym kami. Okay, tara. Lagay mo yung tubig mo dyan. We're not walking today. Mag-gym kami. Inshallah, kami na talaga mag-gym. Oh, Thank you. no worries. Okay, tara. Tulog ang aming dudong. Kanina pa yan actually tulog. Natakot talaga yung maglagad kasi may snake daw. Brown snake pa talaga. Sa front desk. Nakaila yung key. Yun lang tayo hindi nag-walking. Treadmill tayo guys kasi hindi tayo nag-walking. Si Arlo nagising. So may panoy siya dun. Okay. Kaya ba mga sis? Ayun, nakatingin lang yan sa amin. We are done, guys. Ngayon lang, 30 minutes lang kami dito. Pero intense naman kasi may jog, my walk, and then my run. So, combination lang. 30 minutes. Tapos mayroong food, Filipino food court. Filipino food truck din sa labas, sabi ni Dan. Ay, ayan. Thank you, guys. Ating tubig. Kaya pa. Ay, at least wala tayong... At least araw-araw tayo nag-workout. Araw-araw. Everyday kayo nag-workout. Na walking, tapos dito, first time dito sa gym. Kaya pa, sis? Ang intense mo dun sa Yung intense sa kanya. Nandito yung Filipino food truck. Dito, Day. Dito na yung in-order ni Sisi. Simple rice doon sa food truck. Ay, meron tayong barbecue, vegan. Yan yung vegan. Yung barbecue. Yeah. And then, may vegan din. Have rice, kuya. Eat rice. The sauce? The sauce is good. Eat rice, yeah. So good? Yeah. So good. This one is the pork and prawns. It's good. It's vegetables. Yeah. So good, yeah? And the Feel better. Mine is better. Grabe si Kuya. Guys, si Sak na feeling well. Nagsuka siya. Hala. Yung dawarans, hindi din sila okay. Kasi nagsusuka rin doon. Si Sak ngayon lang, kanina. Tapos nang kumain. Nakahugas na tayo. And sinisweep ko lang yung floor. Go get the sunscreen. Maliligo siya, yeah. Ayan si Ala. Kanina yung dalawa naghaharutan si Tito dyan tsaka si Ayla. Ayan, nagpapalagay na siya ng sunscreen. Abaya, Ayla! Hindi yan magsiswimming. Haba, i-fix ko yung hair ni Holly. Yan ko itong sunscreen and then bihisan and talian ang buhok, okay? Are you done, Ayla? Look, is that Ayli?
Where's baby? Baby's here. Baby's so busy. Baby, no. Huh? Huh? After ni Ayla siya naman. Ayun na si Ayla, oh. Guys, time check is 3:40. Dito kayo sa car ni Danny Boy and the driver. It's me. Okay, it's I'm the driver. Punta kami sa sa town. Ayan sis. Ang Bili mo, sis. Kaya mo naman, sis. Kaya yan. Ay, naka-block Oh, kasi see you the Warren. Ano yan sis? Yan, seatbelt yan. Ah, okay. Yung door mo. Door ko? Was my door. Punta kami sa town. Wonderful. Massage kami So wonderful. for 1 hour. So wonderful massage. 1 hour magpapamassage kami. Sabay-sabay kaming tatlo. Si Kat dapat sasama kaso nagkaroon silang pandemic. May pandemya sa pamilyang May Warren. pandemya sa pamilyang Warren kayo. Sa pandemya. May pandemya sila. Hindi tuloy siya May virus makakasama. na kumakalat. Dapat kasama Huwag ka siya. mag-joke kasi yung anak mo. Oo, si Sak nagsusuka Mamaya, din. yung pandemya ng Warren, lilipat sa pandemya Oo, ng si Sak lang naman nagsuka. Di ba Zac kanina? pa lang. Si Zac pa lang. Sana wag naman. Dito sila madadaan natin sila sa pool. Si Jan nagsiswimming. Hindi makapag-sit si Sisi kasi maliit ang upuan para sa kanya. Hindi mahirap siyang Malapit lang, i-seatbelt. guys. Malapit lang. 6 minutes away lang kaya. Okay lang. Hanapin natin yung Andito. mga tao dito. Sana sila ang ating the family. Ayun si Tony. Kita agad. Relaxing. May katabi. May katabi. Oh May my God. katabi. I-tip mo nga sila. Ay, hindi man. Iba man. Uy, iba mo yun. Ibang couple pala yun. Bye! Siya ba yun? Wala siya dyan. Nandun siya kanina nakaupo lang. Bye! Wala na. Hindi pala yun si Tony, guys. Ibang couple. Hindi namin inano yung code kasi open naman. Open ba? Kasi nag-ano sila dito, oh. Nag-renovate. Ito na kami. Ang bilis lang. Parang 3 minutes lang, no? Or 4. Mabilis lang siya. As in. Break itong panat. Ni Danny Boy, katabi lang ng reject shop. Eto na nga. Ang bilis lang talaga. Dapat pala nilakad na lang natin para may walking tayo. Hi! Dito na kami guys. And nag-fill up na kami ng form. Nasa iPad. Tapos ka na? Yes. Good. Kay Sisi Rice doon siya sa... Dala mo yung card mo? Hindi ko nadala yung health, yung private card. Buti pa sila makakapag-save. Hindi ko din alam kung meron sa akin eh. Depende sa cover. Feeling ko to wala tong extra. Ako, mayroon yun. Naka Johnny Boy. Hindi ko Wala to. dinala. Kaya nga i-update Ang ganda ng ano nila. Oh, yellow. No? 1 hour. Pinatanggal namin yung optical na. Thank you. Thank you. So, dito na ako guys sa room. Kung saan tayo mamassage, kailangan daw maghubad except dito sa pants. So, tatanggalin yung bra. So, ayan. Dito tayo hihiga. Tapos, dito ilalagay yung ating mga gamit. Okay. See you later. 1 hour to guys. Saan makatulog tayo. Tapos na guys. Hi! Uy, ang sarap. Nakatulog ako. Thank you! Thank you! Thank you! Okay. Thank you! Nakatulog. Dito kami sa sa Woolies. Kuha ko nitong spray. Para kay Holly. Bilang ko si Sak ng Gatorade. Hindi ko alam kung anong flavor. Kasi nagsusuka din si Sak. Eto. Kaya eto. Yung dalawa. Kuha ng tubig. Alin? Eto oh. Eto na lang. Pare-para lang naman. Ayaw niya doon kasi mabigat. So ano ko hindi. Kapag massage ka naman. Tay na lang talaga si Coco. Ay, ala. Bukas na lang kasi naman tayo. Nagpamassage ka pa kuma. So ano to?
Kaya nga, sasakitin yung katawan ko ito sa tubig niyo. Uy, bukas na lang. Grabe naman kayo uminom ng Yung tubig. tubig? Oo. Ano na lang, ganito na lang. Ito na lang. Hindi siya. Hindi, ata. Hindi. Ito. Hindi yan. Ayan, o, ayan lang. Ayan na lang. Ito pa, isa pa. Ay, yung ano na. Iba yung isang nakuha ko. Gusto ko tong blue. Sige, lagay mo na dyan. Sky Holy nga, yung sa bag. Hindi, kay Kat yun. Ay, sorry. Ito na. Kuha tayo nito. Alin to? Mayroon pa ako sa bahay. Para bukas lang ba? Okay. Kuha ako ng banana. Bananas. Yung hinog dapat kasi kakainin na. Ito. Meron silang, eto, try ko to. Never ko pa to na-try. Etong kiwi berries. Kuha tayo nito. Tsaka raspberries. Ito ko na lang ilagay sa bag. Then, ito nito. And eto. Ayan. Tapos na kami dito sa Woolies. $4. Ayan, nabili yung ibang fruits. Nandito yung mga berries, bananas. Ayun yung mga Gatorade. Dang kayo dito? Saan? Magpapamassage dito ni. Ah. I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back. While I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow. Quick change, guys. Ay, wala pa tayong seatbelt. Dinner naman tayo after ng massage and Woolies. Dinner naman tayo. Si Sak hindi siya feeling well. Meron siyang dalang bag just in case siya magsuka. Sila, Kat, hindi talaga kasama kasi super severe yung sa kanila. Kasi sobrang masamang pakiramdam nilang lahat. Okay, dinner tayo. Dito na tayo sa Malifao. Nakapunta na tayo dito before. Yung may mga weird na mga sabit, like toilet. Dito siya. Nakita niyo na ito last time. Didn't we have a photo there? Yes, we did. Welcome to our place. Where's the toilet? There's There's Logan. Yeah, that's live. ito. Toilet bowl. Oh, ayan siya. Gonna park here? Alright. Okay. You watch here. Do I need this? Nakatulog ang baby Holly. Holly, we're here, Papa. Come on. We had the brown hair. Are you joking? No, I slept. Yeah, yes, love. Yeah. Let me see your eyes. Let me see. Okay, come on, let's go. Too bright, okay. Tingin-tingin muna tayo dito, guys. Sa labas. See the emu there, Papa? Go. Look. Ayan, guys, yung animals. Ha? Lama or alpaca? Where's the goat? Lama or alpaca? Ah, saan? Lama ata yan. Oh, llama. Lama yan? Is that lama? Which one? That white? The brown one? Yeah. Yeah. There's a goat right there. That black one. Ay, dito na tayo, guys. Oh. Order si Dan ng Moscato for us. Thank you. Ay, ang ganda ng lighting dyan sa'yo. There's a shrine there for Allah. Andun si Holly. Si Holly parang
ano na siya din, parang na feeling well na, nag-start na si Holly. Yun naman yung isa, oh. Hindi siya okay. Yung parang hindi na siya. Tingnan mo ang energy. Si Ayla, ang energy ni Ayla, Hindi tingnan masama mo. yung, hindi naman siya nasusuka or what. Hindi naman. Are you going to cook nuggets for Ali? Having a stick. Parang, at yung may Si Sak, ang lalim na ng mata. Yeah, are you alright there, yeah? Kuya? Kids? Are you alright there? Thank you, Dai. Wow. Cheers. Thank you. Yes. Insert cut. Cut. Nasaan ka na? Kati. Kati. Oh, Neil. Sarap ba? Try natin. Ano to? Choki? Chokil na. Chokil. Your turn. Papa cheese. Papa cheese. Yeah, nice. Ang lamig. I haven't really looked properly out there. Baramandi, parang masarap. Masarap ang baramandi. Taste of barramundi. He was playing with the paper and then... Barramundi, tapos mag-extra tayo ng sweet. Yeah. Na? Sweet potato fries. Mayroon siyang ano. Meron pa pala sa likod, sis. Yun ang pinanood natin. Hindi ba tapos? Hindi pa tapos. What's wrong, Alo? You want beer? Hello, here. Hello. Meron silang chili prawns. Linguine. Masarap din yan. Din yan. Siguro mag-ano na lang, huwag tayo lahat. Ano? May linguinis pasta. Oo, so baramandi na lang ako para share tayo. Masama ang pakiramdam ni Holly. Si Sak hindi nag-order kasi wala siyang ganang kumain. Kaya nga. Nandun na pala yung food ni Kuya. Chicken parmy, half. And si Sak mayroong garlic, si John may garlic bread. Si Holly, ayaw niyang kainin yung kanyang nuggets and chips. Sabi ko ba sa inyo, sumuka na si Holly. Ayun siya. Binigyan siya ni Tito Dan ng grapes tsaka blueberries tapos bag. Just in case na magsuka ulit siya. Lumipat ako dito kasi si Holly, nakadalawa o tatlong ano na siya guys, suka. Nabugahan niya na si Reyes. So what's my name, Betty? Manay. May sabi, may ano pa ba dyan? May Oh my God, I cut don't rice want pa dyan? Yung sa'yo. Ako may banana. Thank you, babe. masarap. Kaya nga, here dahil, parang may curry siya. Ate na tayo. Wait, try mo. Parang may curry siya doon. I can smell the curry. Walang pag-asa yung pagkain natin kakablog natin dito. Hindi aking barramundi kita. Ang sarap. Ang sarap ng kayo. Ha? Ayan, yeah, see how it happens. Kaya nga yun yung sinasabi ko, please kaya ayaw din niya, ayaw niya. Kumuha ka ng pasta ko, huwag kang gaganyan na handa yung nilagay. Galit na siya. Daming nilagay barramundi dito, hindi ko kuha ng pasta. Ano to? Malaki, oy. Ito na lang ang gym. Akala ko ba crispy? Naghanap ka sa skin? Hindi. Hindi? Hindi. Kasi nilagyan ng sauce. Ano gusto mo? Dry na ano? Hindi. Hindi, may curry and baramandi doon. Sarap. Kaya ang curry. Nice. Maanghang. Sarap, manghang. Kumain ako. Mag-ano lang ako. Kasi mag-try ng curry. Guilty siya. Gusto ko din isa, boy. Kaya nga, okay lang naman. Hindi niya naman wala. Hindi siya pinagalitan. So, hindi naman niya. Kasi wish na nila. Hindi naman yung kasalanan. Kasi siya, tapos sabi niya, it's all water, it's all water. Magpapadinig na ba, it's all water. Sabi niya, it's alright. Sabi niya, napansin ko. Napansin ko.
pag-alis na ako. Normal ba ba? It's alright, Bob. Seriously. You don't even have to worry, ha? Ayun, ang dami ko ng isda. Huwag kang ano dyan. Ayun, hindi ko niya ako tinulungan sa lunch kanina. Tapos na yun. Ang dami ko. Ano sarap? Sarap nga, manghang. Can you drink Malab, you're okay, babe. You're okay. Just vomit if you need to. Kasi ko yung takot dito ba? Tatay niya. Nabuang na po, tumatawa mag-isa. Natawa kasi ako eh. Kaya tawa, akala ko kasi nabigay na ito. Papunta na ako baguhan. Tapos nag-explode siya. Nagkagano siya, pinipigilan niya. Kaya nga, Gumano na. punta ka kita rin. Ako okay lang na ako. Ang sa alin makuha ko ba? Basta wag lang muna siya. Para may makauwi ka, di ba? Ang sarap talaga ng balang na. Kahit hindi siya ma-salty, masarap. Right, dong? Ang haba naman kasi yun, dong. Wala tapos na si Dong. Maliit yung ano niya. Yung steak? Yeah. Pero ang sarap. Hey, my Italian husband. I'll give you some. It was really good though. Thank you for giving me some. Sobrang sarap ng ano steak. Tapos manipis lang kasi hindi na makapal. Sobrang sarap yung soft. Chew, ano siya? Milk is soft. Yeah. Sabi mo kaya mag-poso, Day. Kaya pala, mag-poso. Ano poso? Yung barbecue sa TV. Sarap ng wagi. Sarap ng wagi kalagdag. Ano yung white dye? Ah, patatas. Ay, patatas. Yung kayo pa magluluto? Ayaw yan ni Jess? Hirap din ang ano nga. Yeah. Yung parang may stone? Korean barbecue. Pero ang sarap ng wagi nila kasi dun. Just like put your head down. Fast forward. Tapos inano pa niya, nilinis pa niya man eh. Yun ang ano ni Zach. Kumuha siya ng tubig. Buti na lang, nagdala si Zach ng tubig. So, ganun siya malaking nature spring. O ano, bago ng tubig. Tapos maliit, konti na lang yung sumuka na si Zach. Bigla siyang umahon kasi nasa pool siya. Umahon talaga siya. Tapos hindi pa niya pinagalitan ng una. Tapos sabi niya sa water. Ganun siya. Parang na word. Wala naman nakatingin. Tapos feeling ko kahit may nakatingin na okay. It happens, right? Tapos wala naman talaga. Tubig lang siya. Hello. So water. Kaya kinuha niya yung tubig ko sa tapos bumalik-balik siya sa pool. Hello. Gusto niya talaga. Panay lagi siya sa water. Defensive. Sa kanya sinabihan sila. Hindi na, para pinagalitan. Babe, pinagalitan sinabihan niya. Don't feel in front of people. Ano ba yun? Ay, kapanin. Dito na pala kami guys. Ano na, hindi na maganda ang pakiramdam ni Sak. Umiyak na siya. Si Holly, sumusuka. So, baka umuwi kami. Pero si Sak ayaw niya umuwi kasi baka may hilo raw siya. So, hindi pa namin. Pero si Reyes and the family, ano na sila, uwi na sila para hindi na mahawaan. Si Neil, tsaka sila Kat, severe talaga yun din sa kanila. Hindi pa makabangon ata si Neil. Okay, mag-impake muna ako. Super nagmamadali na kami. Yung camera ko nga. Nasaan? Yun ako rin, dito na yung mga ibang Ayan, malinis na yung fridge. Yan, sa amin to. Ito yung mga labahan. Suitcase. Okay. Bye, bye, Elsie. Neil, see you. Yeah. Si Aloy na nakamas na. Yung mga bata ni Rish nandun sa car. We are packed as well. Yeah. Where's Tony?
getting some Wow. stuff. Just Wow. get him up now. We probably have a yak for it, guys. Last look before we go. Okay. Okay, all good. Si Sak, ayaw niyang bumangon. Sak, come on na. Sabi ko, in-offer ko, pwede siyang maupo sa ano, sa harapan kung gusto niya. Sak, come on. You're sweating, nak. Which is good. Come on. Sak. Come on, nak. Oy. Come on, Sak. Come on. Let's do it, nak. I'll give you the pillow. Come on. Huh? See you next weekend. Popin ko na lang si Sak dito sa front kasi hindi niya talaga kaya. Bye, Doy! Thank you! Thank you, Daan! See you! Bye! Ayan, dyan sa harapan si Sak. May plastic siya. Ayaw niya sa likod kasi baka sumuka nga siya. That's yours, Baba. Don't cry! It's alright! You don't have to cry. Ganito si Sak. Ah, sorry. Yeah. Oh, you're on the site doctor. Oh, no, no. Let's see if Here, kuya. first time. I know, first time. Okay, let's go. What time is it? 9:28 na, guys. Okay, nauna na sila Dan. Okay, let's go.